Traditional pa rin ba ang kulay ng kwarto mo? Panahon na siguro para palitan natin yan. Ito ang tinatawag natin na geometric wall paint. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano ito gawin. Tara, simulan na natin. Una natin gagawin is maglagay ng tape. Yan yung magiging parang pinaka-pattern natin. Diyan tayo magbe-base kung hanggang saan or kung anong style lang gusto ninyong gawin. Ayan. Dikit-dikit lang. Dikit, dikit, dikit. At dikit lang. Oh, no, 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 no. May batang nangulit. Bali, pag nakapag-tape na tayo, yan, ganyan na yung magiging itsura niya. Ito ay depende sa ano nyo sa preference nyo. Or kung ano yung design na gusto ninyo. Ayan. Ako ito yung napili ko. Kasi since yung apelido namin, letter M yung umpisa. Kaya ganyan yung ibabaw niya. Yan. Then, marami kaming, eto kasi, kaya ako naisipan, kasi marami kaming tirang mga pintura. Ayan, mix-mix lang. Ako na lang rin yung nag-mix, tas bumili ng mga na mga pang halo na kulay, yung mga tinting colors. Yan, mix lang. Ang napili kong kulay dito is blue, yellow, and gray. Yan. Halo lang ng halo hanggang sa makuha mo yung gusto mong kulay. Trabaho na to, halo-halo. Para ka ng scientist, pintor. Ayan. Mag-iimbento ka dito ng mga kulay na gusto mo. Depende yan kung saan mo gagamitin. Ang mga natin, pintura. Meron tayong pangkahoy, meron pang bato. Kapag pangkahoy yung ginamit mo, kailangan pangkahoy din yung gagamitin mo na tinting color. Kasi kapag oil base, hindi siya naghahalo. Kapag pang kahoy or pang bato, hindi siya nagmamatch. Lulutang lang yung pinaka pangkulay mo. Sayang lang. Kaya dapat kung pambato, pambato. Pag pang kahoy. Since ito tira-tira lang, puro pang bato ito. Kaya yung mga ginamit ko na pang halo is oil base. Ayan. Simulan na natin yung pagkukulay. Inuna ko yung pinaka-top. Bale, ito talaga, hindi talaga ako marunong. Napanood ko lang rin to sa YouTube. Tapos, tingin-tingin sa Pinterest kung ano yung maganda na combination ng kulay. And, second na tayo. Dito na tayo sa kulay blue. Ayan. Pinta-pinta lang. Hanggang sa ma-achieve mo yung gusto mong design. And yung third na kulay natin is yung gray na. Actually, lahat ng namin sa kwarto, puro DIY lang. Kami lang rin ng asawa ko ang gumagawa lahat.
sa baba hanggang sa matapos tayo. Yay! Almost done na yung ating geometric wall. Ayan. Konti na lang. I'm so excited. Retouch ng konti. And dito na tayo sa part na habang basa pa, tanggalin na natin yung mga pattern natin. Yung mga tape na dinikit natin kanina. Kasi kapag natuyo siya, pangit. Nagbibitak-bitak yung pinaka pintura. Kaya habang basa pa, mas maganda, tanggalin mo na siya. Ayan. And ito na yung ating finished product. 'Di ba? Thank you for watching.